So dito, dahil all paint siya at hindi na siya stock paint, gumamit ako ng strip sol or yung paint remover. Yan. Then gumamit rin tayo ng lumang paintbrush. Tapos yan, tiyagaan lang sa pag-a-apply. Minsan kasi sumasama din yung lumang paint habang nag-apply ka ng strip sol doon sa paintbrush. So dito gumamit na rin ako ng scraper. So after ilang minutes, pinabayaan ko siya. So ayan, yan yung lumang paint niya, natutuklap na. So ayan, dito ako gagamit ng scraper. At dahil nga medyo matagal, so ayan, gumamit na ako ng grinder na may balang cup brush. So ingat lang sa paggamit na ito, medyo delikado pag tumalsik yung mga tusok-tusok ng cup brush, pero mas madali kasi. And dito naman sa mga sulok-sulok, and gumamit ako ng bamboo stick para matanggal yung mga paint na hindi maabot.